ayan so may post to si dating senador Trillanes mga bossing no yung sa survey nga daw po our survey our, our Magdalo survey result for May 22 to 24 so nag-survey po sila mga kababayan patungkol po no sa pagtatanong kung ilang mga Pilipino mamamayang Pilipino ang gustong makapasok o makabalik ang International Criminal Court Yamilicious, bumoto ka na ba dyan? Dangdang, -dang, bumoto ka na ba dito? O ano ang boto ninyo? Charirowa, Roa, Lizondra, shout out sa inyo. Sabi dito, our Magdala survey results for May 22 to 24 are out. On the questions, ano ang pananaw mo sa nalalapit na pag-aresto ng ICC kay Duterte? Aba, yung pala ang tanong mga kababayan. Ano? Akala ko eh, pagbabalik pa lang eh yung pala pag-aresto na. So, ibig sabihin, mga bossing, uh, ang tinutu tinutukoy dito ni dating Senador Trillanes, mga kababayan, eh, swak na. Lelek ba na? Wala nang tanong at wala nang um, question. So, no, lelek ba, lek ba na? Babalik na agad. 20, 27% na lang ang hindi sang ayon na ipa-aresto no? O serb ng serba ng warrant of arrest si dating pangulong Duterte, 27%, halos one 4 na lang po 'yan, mga kababayan, ano? Yung hindi sang ayon. In other words, 73% o halos 3/4 ng mga Pilipino ang sang ayon neutral sa ICC arrest ni Duterte. Sabi ni Senator Antonio Trillanes. Yan po ay galing po doon sa kanilang Sabihin uh, kumbaga sa survey po ng Magdalo mga kababayan. Eh kayo po ba, mga bossing? No? Ano po ba ang inyong pananaw dito? Pwede niyo diyan um, pwede niyo ilagay sa comment section habang nagluluto kayo ng tinola, sabi ni Mark Francis Alcantara. Habang ikaw, James uh, Liao TV ay eh, nanonood, i-comment eh, niyo diyan ano ba ang inyong pananaw dito? Eh ako po kasi, mga bossing, kung ako ang tatanungin ninyo, sabi ko nga nung una, eh hindi na ako susuporta sa mga Duterte. Ano, medyo bakla suporta na muna ako dahil yung mga nakita natin mga pinagsasabi do sa mautog, hakdog na mautog. <laughs> hakbang, hakbang ng maisog daw. O, oh. hakdog ng mautog. O, oh, mga kababayan, hakdog ng mautog. Sabi ni Rebecca Ramos. O, oh. grupong bangag. Ano yan, paulit-ulit. <laughs> Pang 200 pesos na comment yan ha. Ah. 200 pesos, isang buwan na paulit-ulit. So ako po kasi, mga kababayan, sabi ko, hindi na ako susuporta dahil yung mga nakikita ko, wala namang mga uh, ebidensya, eh yung mga tunay na bangag lang po ang naniniwala sa ganyan. Yung magsasalita ka ng o oh, eto, ganito, bangag ang pangulo mo, uh, kasama sa listahan ng pideya ang pangulo mo, tapos walang maipakita ang ebidensya, eh yun na lang po sa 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 utak ang maniniwala dyan, mga kababayan. Bebe mo ilang ilang buwan o ilang isang taon na din po yata silang nagsisigaw ng ganyan. Wala pa din pong naipapakita mga bossing. So sabi ko, okay. Stop na ako ng suporta. noong mga una, yung mga unang maisug, sabi ko, okay, hindi ako ano. Ah, kumbaga, bago magmaisog, hindi na ako susuporta, pero hindi ako papayag na makapasok ang ICC, mga kababayan. Pero nung inexplain lahat, eh, presidente yan, sino pa ba ang mag iimbestiga dyan? Siyempre, kumbaga, yung mas nakahihigit po, mga kababayan. And, nung nanood tayo ng maisog, mga bossing, narinig natin na, kumbaga, meron talagang selective na paghuhuli, mga kababayan. Ito na nga po, ang patunay ay sinabi nila, mga bossing, na ano, sinabi ni dating Pangulong Duterte na ikaw, Marcos, hindi ka lang hinuli kasi kakilala ka o kaibigan ka. Ganyan. So, pumasok sa isip natin lahat. Um, sino ba yon? Peter Lim, etc. Et, cetera, et cetera. Mukhang meron niya talagang ano. Meron niya talagang pagkukulang o paglabag sa batas dito sa ano sa laban kontra droga eh pero mo kung talagang titignan mo yung listahan ng mga sinasabing um, listahan ng mga sinasabing mga nategi eh, tatlumpong libo. Kung di ako nagkakamali, yung vigilante style. Ito po yung, kumbaga, nakagapos yung kamay, and then after, may sako sa ulo, tapos mayroong nakasulat dito na ano, na pusher ako. O ganyan, mga kababayan. No, Kung di ako nagkakamali, yun yun, no? Baka marumble-rumble ko yung number pag paumanin nyo po. Anim na libo, eh yung kumbaga parang sa operation, kung hindi ako nagkakamali, and journalist, 22, at meron pang 60, mga kababayan. So sabi ko, ako, papabor na ako dito. Paimbestigahan na talaga, at pag napatunayan na may pagkakasala, ang dami nun, mga bossing, ha? Ang dami po nun, halos 40 milyones yun. I mean, milyones. Halos 40 milyon, mga kababayan, sa loob ng anim na taon, Madami po iyon. So, tignan natin, malaman natin kung ano po talaga yung nangyayari. Sabi ni James Liao TV, dati naman akong DDS talaga. O, syempre, kung sino nakaupo, doon tayo suporta para hindi magulo lipunan. Tapos, nang gugulo pa, guys, eh, dapat nga magbigay. Eh, siguro kung medyo tumahimik sila, ayaw ko na lang magbigay ng komento kung tumahimik sila, mga kababayan. No? Ma'am Maritel T, Shout out sa yon. Nida Lucia de Leon. Shout out. Hello Mark. New viewers here. Thanks for giving your insight on national issues. Salute. Salamat po sa Francis uh, Reverge. Ayan. So ngayon, mga bossing, eto, ramdam natin at nakikita natin, no? At miskin naman po dyan sa comment section, mga kababayan, na talaga pong padami ng padami ng padami ng padami ang sumasang-ayon na talagang kailangan ay eh, mapanagot po ang dating presidente mga kababayan 'di ba ang tanong din natin dito mga bossing kailan ba talaga kasi eto malapit na yung june july august yan po yung mga buwan no na ibinigay na kumbaga nandyan yung month range tama ba na pwedeng iserve yung warrant eh ngayon mga bossing, mukhang may kwento kwentuhan po, may max na nasa London daw po ang dating pangulo at nagpapagamot, mga kababayan. Ang din natin sigurado kung totoo ba na dalawang floor yung isinarado para doon sa pagka pagpapagamot na yon, sa hotel or something. Grabe. Eh syempre, atin presidente yan, mga boss. Kailangan sec yung security, mga kababayan. Ang tanong din natin, mga boss ano po eh hindi kaya itong nataon na pagpapagamot eh dahil talagang papasok sa Pilipinas yung International Criminal Court at pag-iwas nila ito. 'Yun yung mga katanungan po natin, mga bossing. 'Di ba? Kasi kung kung uh, analisa mo yung mga pagkakasunod-sunod po, mga kababayan, tumutugma eh. 'Di ba? Eh, eh ikaw ba naman kung nasabihan ka na, narinig mo na? O ganitong mga buwan ha, ganitong mga petsa. Eh ikaw maghahanda ka bago pa lang dumating yon mga kababayan. Eh ikaw, ang gagawin mo, gagawa ka na ng paraan kung sakali. O di ba? Gagawa mo na, eh baka mamaya biglaan eh. Baka mamaya eh bago pa lang yung buwan na yon eh dumating na agad. Kasi nabanggit din po nung lawyer na si Christina Conti, mga kababayan, na kumbaga kami, o doon sa ICC, kadalasan hindi na tinatapos yung investigasyon. Ano, nabanggit niya po yun um, on air. Hindi na namin tinatapos yung investigasyon. Sineserve na agad yung warrant. Dahil bakit daw po, mga kababayan? Kasi kumbaga, kung patuloy na nangyayari, maiprevent na agad. No, eh mo pa bang matapos yung investigasyon tapos madami nang naano madami nang napipinsala o madami nang ano, nabibiktima. So, doon pa lang, habang dinidinig o habang iniimbestigahan, eh syempre, iserve na yung warrant. Ayan, mga kababayan. ba diba? Ben Bellio, dapat lang kakampi ka pa sa mga masamang tao na puro kabulukan ang ginawa sa bansa natin. Minamahal si Digong ang mahal niya si Xi Jinping. Yun! Ang sabi niya, kaya no comment lagi si Sarah. Kaya talagang yan din po ang nakikita ko. Kaya po ang ating vice-presidente, eh hindi makapagkomento patungkol po mga kababayan doon sa usaping West Philippine Sea. Kapag medyo si Vice Presidente, eh medyo nalagay doon sa bandang um, China ang kanyang ipapahayag o kanyang sasabihin, magagalit po ang taong bayan. Eh alam nyo naman po ang mamamayang Pilipino, tayong lahat, makabayan po. Ayaw natin ang naaargabyado tayo. At ayaw natin na tayo ay kumbaga naaagawan ng teritoryo. Simula pa lang po nung mga bayani natin, mga kababayan. Di ba? Pag medyo naman nagawi siya sa bandang yung gusto o makapilipino, eh baka magsalita naman po ang China. Saglit lang. Akala ko ba eh ano, may pagkakasunduan kami ng iyong tatay diyan. So baka ganun yung mangyari. Mga kababayan, di ba? Boss Mark, on the way muna ako. Meron lang akong gagawin Ingat boss Sabi ni Sir James Liao oh, Shout out from Cavite Solid BBM Asar na asar